Akis-akis me. Kiss me in the night. Ayun nga. Awan nila ala dakit din ha. Adila premium da nga 20. Nga nagay-ayang. Pero ay patalbugan awan nila sisip daw. Wala ba tayong viewers? Adila minsan awan ang tiktok sa talaga. Malay na. Adila biyawan. Awan nila sisip daw. Yung kanin. Yan, meron lang tayong 1 viewers. Hello po, good morning mga ka-dragon. Kumusta po kayo dyan? Dito naman kami sa Kubo. Hello po, Ma'am Terry Dalisay. Kumusta po kayo dyan, ma'am? Ma'am Dalisay. Ma'am Terry. Ay, Si Ma'am Terry Dalisay. Good morning mga ka-dragon. Wala tayong upload guys, kaya magla-live lang muna tayo for today's hello po, good episode. morning po sa inyo dyan. At naudot Ano si Dayo? Hulaan mo. Ana si Dayo. Truso. Bunga marunggay. Si Dami ay cubitaw, malunggay, bunga ng malunggay. Wala baka may matigas na rin sa patani. Magtingin ako mamaya. Ay, sigarilyas pa pala. Kuha pala na sigarilyas ang titasin. Ay, punay. Puro fresh from the O, farm. diba? Ay, Green. ito ay ano, sa Bariyaw. bahay ito. Ito ng cubitaw. May okra. Wala baka kinuha pala nila lahat yung pundo. Hindi ko pala nasabi yung nag-dressing. Baka naputol pa. Ay, mag-dry. Pwede na mabugi yung mundo. Ayaw, gusto ko na alma. Nagdala ng gulo. Diba? Tidak mo na ulit kung ano ba daw. Tapos meron pa po kami fresh crab. Ilog. Dala ni Auntie Pasing. Sarap. May pengi nga. Madami. Ang pinagalo niya. Yes. Sabi ng Tinigaya, huwag yung ihalo lahat ha. Sarap. Oo, huwag try mo kaya palag. Ito nagpo agad eh. Nakuha niya o kabugi. Hi Gigi from Terry Dalisay. Hello po. Dami sabi niya. Mahina daw sunpen. Malakas naman po. Nilak baka yan. Try nyo po ulit, ma'am. Ma'am Lynn, ano yan? German Handa. Nabasa mo na itong kay Ma'am Lindy? Lindy Bronco? Wala pa. Good evening mga ka-dragon. Always watching your show. Yan. Thank you so much po, Ma'am Lindy. Bronco. Ayan, good evening po sa lahat ng nanonood din sa US. Nagsalak ang kanilang naman ang siligawan. Sila po sa ating 18 viewers. Ayan. Gizeng-gizeng. Nagulan ng malo ate, gado. Sunang kukan. Isod ba yung panditan? Ikaw ang Reyna. Sabi sa Reyna ka. Ang bagbuong tanong. Binagbuungan. Nagkarni-karni kasi tayong mga nakaraan. Kaya, Nagkaroon gulay ng, naman tayo guys. nagkaroon ng medyong bel-bel sa Siligaya. Kaya kailangan niya ang gulay. Oy. Kailangan ng gulay. Ayan mga ka-dragon, trabaho ulit kami dyan sa nagpapalitado sila Kuya Dan. Para naman maganda tignan.
day. Backup day. Backup day na lang yan. Kaya talaga. Nagtapos na siya. Good morning, ladies. Love you, Miss Pekka. From Serenita Natalia. Hello po, Sir Nathan. Serenita Natalia, always yan. Saan to? Di ba sa ibang bansa rin to, kay? Alin? Si Nathan Natalia? Peng, ano bang katangian mo? Hindi talik mo yun. Tall, dark, and handsome daw. Joke lang. Basta ano, hindi ka. Hindi na yung hupon. Sino? Hindi ka lang. Kaya pala. Ikaw ba ang tiligaya? Anong hinahanap mo sa isang lalaki? Ako pong matanda na. Hindi nga, kung ikaw nga lang, halimbawa, Siyempre, yung mabait eh. Yung walang mabait kwan yung sana, walang kwan, walang bisyo. Walang bisyo. Yung kwan lang sana, yung Walang sa bisyo, bahay lang. walang bisyo sa babae, walang bisyo sa ano, sa alak. Marunong. Nagpuputil na naman sa tiligaya, sabi ni Ate Joanne. Sabi ko sa'yo, paano kukutil at Juan? Nakangipin, may ginakain siyang hipon. Sabi ko, paano naman? Naggulay lang tayo, agkukutil ka ba na? Dahil budget busted kasi balungga. Sabi mo, ante, gisan mo yung kuan. Paborito mo Kamatis. yung kamatis. Kamura na ng kamatis ngayon ka-dragon. Yung nabili kong 20. Ilang piraso na rin ako. Oo, Parang kalating parang kilo na ngayon kalating eh. kilo na eh. Kadami, kalalaki pa. Sobrang mura na ng kamatis. Nagpahabol pa naman kami ng tanim ng kamatis. Kaya Tapos nga. nagmura. Baka 3 na lang ang kilo pag kami nakapaani ng kamatis. Saan may baisiya? Nakita ko eh. Yung iba nga tinatapon na nila. Nakita mo yung bunga ng kamatis ka? Oo, nagadaw. Hala, nagkakapala sana ng gabi man. Di ka lalaki na yun eh. Nilagay niya ng gulay, Brad. Shout out sa Mrs. Cobilin Ilagan and to my Apos George Condeos and ADB Pilots. Yan. Hello po sa inyo, Ilagan family. Busy ang ating mga ladies. Nagluluto si Tita Patang Tita. Oh, nag-alis ka na ng konma. Oo, para masanay. Para masanay. Shout out sa Mrs. President. Ayun pala, nabasa mo. Erap maghanap dyan sa spa. Wala. Shout out Peng daw, sabi ni Sir Rogelio Sagi. Ito sa akin, sa atin. Anak ko siya. Hindi lang. Sinayin ko lang yung kanina. Sa tayo dito to. Yan, hello po Sir Delio Sagid. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Ingat po. Anihan na naman guys. Buti kagabi, hindi ganong anong pa umaga pa. Ano? Kagabi, hindi mahangin. Yung bubong din nila ang kinukuhan. Di man lang nila ipako. Umaga city. Makapaistorbo rin eh. King ingay! Kailan ko yung bowl? Yung ano pala nila yun, yung ganyan o, hindi ito ang tagyan. Tapaludo ba ito? Ay, ano yun ante? Yung dito? Yung liso? Basta yung liso? Nagaganong-ganon ko. Hindi nakabubong na sa linay. Hindi kaya sila na, ano yun, parang rainbow.
Agasawa kan si kalat awan asawa na. Buwa kayo ni Nadating Gigi. Gigi. No comment. Bahala po. Bahala na si Batman. Wala kayong paghahugas ng puwet. Ay, syempre naman po sa joint venture. May bagag sa payo dito guys. Nya si Dayo Tata. Ingat kayo kanahin dito. Shout out from Toronto, Canada. Yan, hello po kay Hello Ma'am po. Bella Vergara dyan sa Toronto, Ingat rin Canada. po kayo dyan. Sa Canada. DFL, I miss ko na yung mga gulay na niluluto niya. Parehong style ng luto namin sa Zambales. Ilocano at Zambales ang salita namin doon. Love you guys. Yan. Thank you so much po. Ito po ang ating tagapag luto ng gulay. San Tipasay, isang Batikan. Mas yung nagaluto rin naman kami pero mas iba talaga yung nanay ba pag naggulay. Masarap. Bakit ka nang dinatignan mo dyan? Hindi na kaisang puso lang sa akin. Ate badok mo sa maglubag. Wow. Ate bangki-bangki. Antipasing, taman bilagot lutuan. Bilagot. Bilagot. Adda bilagot dito. Yung bilago. Ito yung bilagot. Ang dami alam mo, bilago ka. Ilocano tayo, hindi tayo mo. Naunod ng Ilocano sa tuloy. Gamin tayo Ilocano ito, narabaw lang, matumagas. Ipang pinapat na ako. Ha? Ha? Wala. Dadamit ng bibig. Kamusta na si Yan Yan? Ay, ayan po, nakauwi na po si Yan Yan. Kahapon. Kahapon. Kaya na nagkaroon po, nag-negative siya sa dengue, tapos nagkaroon siya ng rashes. Pero konti lang naman. Yan, hello po. Shout out to DFL. Shout out kay Ma'am Teresita Sarganya at kay Joint Venture. Hello po. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Kung din sila, ilang gabi sa hospital. Apat Lunes ng gabi, Martes, Miyerkules. Tatlo. Lunes ng gabi na siya pinunta sa hospital. Nagtawag na naman daw si mami niya. Si Kuya Billy. Oh, pero hindi niya na. Kita niya yung dextrose. Ano na naman yan? Ano na naman yan? Diba sa mga kawalan si Mason? Doon kayo dito, baka sabihin mo kanya. Pwede kagpatugtog. Ano yung nag-alay? Ay, basta po kayo dyan. Ado dito yung norte, Siro mahala ka si dyan. Bantay. Takloban niyo muna yung Sirupilay. yung bowl niyo doon, baka matalansikan. Ito Wala wala. ako sa likod eh. Takloban niyo na Rode, ano yung bilagot, sa Rodelio? Oo, abot na dito ang tamsi ko kanina oh. Kahit mataas yan, hindi ko maabot. Ano pa siya ka man? Yun eh. Mga gram.
May ano, talagsan talaga yung ano. Wala ng tambot mo. Sabi ko anak dyan ako sa likod dyan. Ano yun? Kasi, ano lang ko. Si Bibi daw. Bakit? Kaya na niya daw sa pagkakas ng gasanda. Kapalitin na lang sa ay. Baka gapasama tayo. Si Ake. Hindi magpunta ko muna eh. Gusto yung konti lang sa mga bata. Dahil? Gusto yung halo. Ayun mga ka-dragon, ipapakita ko sa inyo yung ay, ano. Kabango ng gulay ng tipase. Yun lang ang nagpalabas pala. Binigay ko na lang sa paa. Kunting-kunti lang. Kahit na walang tangkitan ko. Kailan babalik si Greta? Baka sa ano po? Pura mismo. Sa Sunday. Kasi magpapaani na rin siya ng palay. Ari. Ay, nag-chat siya na. Chat. Di ba nga sabi niya Lunes? Kung pwede daw Lunes. Magayukin pa siya. Ayan mga ka-dragon. I-end na po natin yung live today. Abangan nyo na lang po yung ating upload bukas. Bye-bye. Yan, ingat po kayo palagi. Love you all. Ingat po. Hindi ba siguro mapatay ko